Ano kaya? Ako? Maybe? Hindi ko yung mag-ibig niya. Ano kayo mo ya? Tugi tayo mama? Tugi tayo mama? Sige, agip lang. Sige, agip lang.
Wala ko yung kaibigan! Wala ko yung... Tuki na yung mama! Wala ko yung kaibigan! Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube Kalinti by TBON, at the same time sa akong nga Instagram, same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta, pero sa akon dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.